Exactly. So, for that, mahihirapan nga. Tama si Ate Shanti. Pero yun na nga lang din dito si Redaction. Ako po, hinati na sa dalawang kanyang katawan. Lupa, pero uy, tinamaan pa! Grabe naman, with that Abyssal Arrow connected, that's gonna be the very first kill for Signal Ultra. They want more, and then will they get more ba talaga, mga bestie wap? Ayun, another knock-up. And grabe, hindi na rin tinipid dito ni Escalera ang Way of the Dragon just to get that last hit. And kill secured for Archangel. 2-1 ang ating score kagad. Maganda yung pinapakita din ng Archangel guys. Kasi alam natin na aggressive din sila. Pag alam nila na may window of opportunity to turn things around. Kanina yung Signal Ultra nagiging aggressive. Tapos naman Abyssal Arrow. Tapos that's it. For Archangel, yun yung pinakakailangan nilang gawin. Every opportunity na may kita nila, kailangan nilang i-grab para makahabol dito yung mga players nila in terms of gold. For Signal, for Archangel though, eto na si Sax na nakakakuha na siya ng mga bagay na dapat niya makuha. Mag-clear na minion wave because of the blazing duet. Tapos nakuha na rin niya yung dalawang buff na naagaw kanina Signal Ultra. Pero anyways, it's gonna be the Saharit na makakakuha ng third objective dito for Signal Ultra. At eto na nga ang bakbaka na inaantay natin. Reflection with a kill. Escalera napatay dito pero mag-dive in si Keke guys with that Selena. Kill in the Atlas. But it's gonna be a 2-for-1 trade in favor of Signal Ultra. Grabe, mga kaibigan. And for that, nakabawi ang Signal Ultra. And if you're going to take a look lamang sila sa gold dito, objective wise din naman, Turtle na open. Hindi ko lang napansin masyado sino yung naalasit ng Turtle, pero eto na, nakupo, ayun si Claude na bigyan, saan nga yun? Pero I think that's ayun, an off-cam kill nga dito sa bilang banda mo ang maganda, ang pinapakita tulad talaga na sinabi dito natin na every time cooldown ng execute na Talia, tamang gala lang din, at Claude pa ang nakuha niya dong kill na additional delay sa farm niya. Mahihirapan talaga si Saxa dito guys, as much as possible for Archangel guys, na sinabi natin, hindi advisable na maging mag-isa si Claude. Mm-hmm. So kailangan lagi siyang may kasama para if ever mag-try pumatay si Natalia dito, is manenegate agad nila against Signal Ultra. Although for Archangel, pagdating sa late game, yun yung kailangan natin abangan kung masa-stretch nila rather pagdating sa late game, kasi yun naman yung game time ng marksman nila. Yun, oo nga naman, no? Yun ang ano doon. Yun ang shining moment dito ni Kuya Claude. Pero eto, sa bottom lane lang tapatan. Pero may papadating na backup, ladies and gentlemen. Here comes the Redaction. Naupo for this Atlas. Tatamaan ba ng Fatal Links? Nope, that there's a backup as well for that Abyssal Arrow mula kay KK. So disengage ang Signal Ultra. Wait lang, nakita natin may Abyssal Arrow. So baka hindi lang si Linang nandiyan dyan, baka mas marami pa. And ayun, another one. Naupo, talagang ayaw tigilan to ni Refraction. Execute, pero no, there's a backup, ladies and gentlemen. Pero nice invisibility doon kagad kay Natalia. Exact takas lang, mga besties. Sakto. Nice reflexes actually coming from this Natalia of Signal Ultra. It's gonna be 3-4 for the score. Another turtle objective for Signal Ultra for this Archangel squad. I guess kailangan nila i-contesto para maging mahirap. I mean, para hindi maging mahirap para sa kanila humabol. Although kita kasi nila si Reduction doon or the Atlas na grabe mag-zone out and objective secured for Signal Ultra ngayon sa ating laro. At ito na naman ang aggressiveness na Signal Ultra ngayon sa ating laro. Rhea is on the side or actually on the Ori. I mean, blue buff, violet buff dito ng Archangel. At sa may patalikod, Refraction again. Ganyan ang kill for Signal Ultra at si Ninja Killa. Ayaw na rin nilang actually pauwiin. As much as possible, dinedelay nila para matuloy na matuloy ang pag-clear na minion wave. Kasi eto na naman ang fatal links coming in from this one. Patay si Reynos at pumasok si Rhea. Although the Blazing 2 is there, makakapatay din naman si Saxa. Pero it's gonna be a 2-for-1 trade in favor of Signal Ultra. Yeah, pero ito, the fight is not yet over. Another one. Eason dito has been taken down for that by the hands of Signal Ultra. 4-7 ang ating score still. Kung kaninang early stage ng game, sumasagot-sagot ang Archangel up until 4 kills. Pero for now, balik na naman ang lead dito for the Signal Ultra. Yes, that's because of this Harith 203. So 5 KDA participation siya dito. Maganda ang kanyang performance. Now, the question here, pagka to si Saxa tumaba, baka sila naman ang pahihirapan. Pero for now, i-maximize na dapat to ng Signal Ultra habang nasa kanila ang kalamangan. Oops, nako. Yep, na naman. Grabe si Rhea, pumasok may nandaan layo. Ang layo na tinalbog guys, talagang pinalayo agad na join dito ng Archangel. Hindi pa daw si ready for a team fight, pero si Keke dito with a flicker out para sa kanya Selena. Si Refraction, pumasok pa rin guys, another kill para sa kanya, giving him a killing spree for his Natalia. Pero sa mga dalikod, eto na si Ninja Killa, babawi lang naman. The Zaman Force is there, pero nandun yung flicker out ng Archangel. Ang ganda na pinapakita ng Signal Ultra dito, aggressiveness, although for Archangel, meron silang Cho na gumagawa ng objectives para sa kanila.
Oo, tama ka nga dyan. So, this time, di nila pwedeng basta-bastain ang capability ng isang Cho. Isang maganda rin, space creator din yan for the Archangel. Pero ito si Ninja Killa, knowing the fact that he's Uranus, pero nalalambot siya dun against the Thamuz of Signal Ultra. And here it goes for the next third of our game. Is now up. Pwede nang kunin ng Signal Ultra to. Nas lamang na lamang sila pag sa vision, eh. Grabe. Oo, sakto din kung saan sila nakaposisyon whenever nalalabas yung turtle objective dito for this one. Kasi doon din sila nagtatry pumilit ng pumilit. At kita natin dito for Signal Ultra, another objective para sa kanila, Winter Truncheon for Imba DJ. Pero si Refraction, guys, ang makikita at mababalibag dito ni Eason with that ejector, secured kill for Archangel. Ang ginagawa nila ngayon is sa side lanes na, ang bilis. Ay, ni-teleport, defended agad. Most probably dito ang tore ng Signal Ultra sa may bottom lane side. Although yung Abyssal Arrow, dinamahan, pero Ninja Killa, guys, ay tatamaan dito with a killing spree for Reflection para sa kanya, Harit. Mm-hmm, tama. And for this, mga kaibigan, nako po, 6-9 ang ating score. Nakakabawi na ang Archangel. Good thing dito, napatay nila agad si Refraction. So walang pambwisit. Wala mo nang mangungulit-ngulit ngayon. Ang kailangan lang natin isipin dito si Refraction, si Reflection na may damage output. Pero other than that, so far, pero... Oops, nako. Item check nga ulit one more time for this Claude. Uy, ngayon pa lang nabuo ang kanyang Demon Hunter Sword. Medyo na-delay lang ng konti yun. Ang tagal, ha? 8 minutes and 40 seconds. Medyo deliction actually for Archangel. Kasi, di ba sinasabi natin, ang abangan talaga dito pagdating sa damage is si Claude. So, ang gusto natin mangyari for Archangel, almost in par lang yung magiging gold niya dito as compared to the top farmer of Signal Ultra. Although hindi natin nakikita ngayon, ang kinagandahan lang is mabilis na makakapag-clear ng minion wave kasi Blazing Duet yung pang-battle niya dito against Signal Ultra. Mm-hmm. Kaya nga, no? So, wala pang damage output din dito. Siguro, if ever, ang killing potential dito na manggagaling muna since nawala pa naman din damage halos si Saxa, might be a Cho or a Ninja Killa. Pero yun nga lang, ayun lang, speaking of Ninja Killa, ladies and gentlemen, nanlalambot din siya dito against the players of Signal Ultra. At look at that teleportation na ginawa ng Signal Ultra doon. Eh, pauwi na nga lang at lahat dito si Ninja Killa. Ninja Killa. Bigla pa dumating yung apat pa yun, ha? No. Hinabol pa. Literal na full pa para hindi maging sayang dito yung ultimate ng Luoyi. Pero doon natin makikita sa bottom lane, guys, another kill for Refraction. Very successful actually si Refraction dito sa ating laro. At another one, mga kaibigan, Eason versus two players of Signal Ultra. And he is down sa kamay dito ng isang Harit of Signal Ultra. And turret is down as well para dito sa bottom lane side ng Archangel. Yep, mga kaibigan, na ang laki na ng vision dito ng Signal Ultra plus this one. Lord, hindi na rin talaga nila hihintayin pa na mag-enhanced Lord to. Parang gusto nilang gawin eh, kasi pag hinintay nila enhanced, that's gonna be another 2 minutes o 12 minutes yun. So, kunin na nila yung Lord as much as possible kaysa mag-extend pa yung laban ng 2 minutes eh, sino makapagsabi eh, kumataba na yung club nun for that moment, diba? So, tapusin na kumbaga ang gusto ditong ipakita ng Signal Ultra as early as they can do. No. Oh, so dito for Archangel, guys, medyo nawiliit yung kanilang mapa dito. Actually, hindi medyo. Malit na talaga yung mapa nila dito. Ang pinakakailangan lang talaga nila is to stretch the game mas mahaba, mas maganda para mag-activate dito yung supposedly damage for the Claude. Although for Claude, still at 1-2-4. Medyo matagal pa yung kailangan niya habulin knowing na we are almost at the 11-minute mark of the game. For Signal Ultra though, meron silang Lord on the top lane side. Makakasira pa sila ng second tier turret sa may middle lane against Archangel. Windtalker for Refraction actually para mas may movement pa. Para pagpumasok siya, pwede siya makaalis agad. Panagamali siya na pasok bigla. Exactly. Pero eto na, mga kaibigan. Lord, punta sa top lane. All three lanes dito na. Pressure si Escalera. Ayun! Pinatay ng... Sino yun? Akala of flame shot, but skill pala yun from Imba DJ. So, grabe. Talaga ang damage dito na Louie. No. Oo, grabe yung talaga ni Luya dito, guys. At kumakatok na ang Lord ng Signal Ultra sa may top lane side ng Archangel. At eto na nga ang sinasabi natin, Vital Links. Para kay Reduction, Eason is down. Mm-hmm. For the side of Archangel, natamaan pa or mapapatay pa dito si Saxa. Hindi, makaka-uwi actually. Pero hindi pa rin na-defend dito ang Lord, mga kaibigan. Habang dalawang players ng Archangel ang patay. Si Keke dito, halos wala na rin buhay. Refraction with the kill. Ninja Killa kanya makukuha. Abyssal Arrow is there, but it's gonna be a tower lock. And a win for Signal Ultra on to our Series 1. Grabe, ladies and gentlemen, for that 2-0 clean fight for Signal Ultra.